Mayong buntag. Mayong buntag. Dato. Sana magpataka ang nanabaday. Balik sa 1844. Sa ito pa ka ng 1844, di ba na sa Badista? Sa mana? Iba yung Adventist movement kaysa Seventh Adventist. Di ako pangutana, daba mo'y connection, Brad. Kanang imong gipasagupan karon nga simbahan. Daba mo'y connection ni Kristo sa mga apostoles ana. Pero wala pang isdi na rehistro noong unang panahon. No. Direta sa apostolic succession siya. Asa lang imo kay ari lang ta sa apostolic succession, Brad. Gikan sa Jerusalem. Kinsa mang tawhana nga sakop sa simbahan pagitawkod ni Kristo niabot sa Amerika ron sa yawan sa ilang Goldwaite anang iyahang doktrina. Ang mga sakop, una, mga Hudyo, pangalawa, mga Hintil. Yan ang mga sakop sa... Kinsa sa mga Hudyo na? Kinsa mga tawhana na? Hinganli, kinsa nga Hudyo? Ay, yung mga apostol, sila San Mateo, Marcos, Lucas. So si San Mateo, sa Marcos, Lucas, naabot sa Amerika? Lumaganap sa buong mundo. Ano ka bang baba naman yung ano mo, puputi mo, Bregwato. Ang tanong na ko ba, kanaman ka ng apostolic succession, kinsa man sa mga apostoles ni Kristo na abot sa Amerika ron sa yawan sa ilang Goldwaite ang pagtuha? Si San Pablo. Sampo lang isa, si San Pablo. Si San Pablo na abot sa Amerika? Sampo si San Pablo. Ano ba? Di ba nangutana ko nino? Naman ka mo'y connection sa mga apostoles, ingon ka Nangutana ko nino, kinsa sa mga apostoles na abot sa Amerika ron sa yawan sa ilang Goldwaite ang pagtuha? Grante, kung hindi nakaabot si San Pablo, ang ebanghelyo lalaganap sa buong mundo. Yan ang... Kinsa sa mga apostoles? Makaingalan ka ba? Kinsa man? Kung mga apostoles, yan ang nagpalaganap sa buong mundo. Kahit yan... Kinsa mga apostolisa? Kinsa ang apostolisa gikan sa Jerusalem na abot sa Amerika bisang yawan sa ilang Goldwaite? Kinsa? Walang kinsa-kinsa. Basta ang sinabi dyan, ang ebanghelyo. Ayaw na, inganli dyan. Ang ebanghelyo, lumaganap sa buong mundo. Ayaw lang, kahit na, Brad. Hindi ka mag-aababay. Gikan sa Jerusalem, kinsa man dala, milupad ang Brad, paminawa ko. Si Julito Bulawan gabi, ni comment siya sa live ni Daig, kay gipangutanan ako sa Daig regard anong tawhana nga kinsa gadala. Ingon siya ang lolo ni Eileen Goldwaite, ni kalagyo gikan sa Israel, padulong din sa Amerika. Ang pangutanan na ko sa may ngalan ng lolo ni Eileen Goldwaite. Ikaw, ang ebanghelyo, dumating man sa Amerika, pero hindi nang galing sa Amerika. Ang ebanghelyo nang galing sa Jerusalem. Kahit ang buong ebanghelyo. Totoo ka ha. Totoran mo ang sinabi. Ano ba? Ang pangutanan ko ba, mauli? Kinsa ba ang ngalan sa tawag aning lolo ni Eileen Goldwaite? Ang ebanghelyo ito, sa Mateo 24, pag-aaral ninyo ang ebanghelyo sa lahat ng bansa. Paminawa siya ko. Ang akong pangutana ba, kinsay ngalan aning lolo ni Eileen Goldwaite? Ay, di na kailangan yan. Ang importante. Kung sa dili kailangan, di ba niingon ka, paminawa, di ba niingon ka nga ang mga apostoles ni Kristo maoy naabot sa Amerika ron sa ngawan sa ilang Goldwaite. Kang bulawan sa lolo ni Eileen Goldwaite. Asa may tinodan ni apostoles o lolo? Diyan sa Amerika, buong mundo, din. Ano ka ba, napakababaw ng kukutin niya, mga kukutin? No. Asa may tinodan ni sa istil? Paminawa ko. Ang ebanghelyo, panatang bansa, hanggang sa buong mundo. Diba, naiingan ka na ang mga apostoles di ay. Unsa man tuiga, Brad, ano na lang? Unsan tuiga na abot ang mga apostoles sa Amerika ron masangyawan si Eileen White? Bakit may taon-taon ba yan?
May tanong Ay, gumina, buslig. Musulog na di ba magkalap sa mga sa live? Unsang tuiga? Hey, unsang tuiga na abot ang apostolis sa Amerika aron sangyawan si Ellen Goodwhite. Tubag. Taon-taon, walang buwan-buwan. Walang taon-taon, buwan-buwan. Basig pangutanon ka. Brad, basig pangutanon ka, Brad. Brad, basig pangutanon ka ba? Ilang taon ka na dyan? Mutaon ka na mutaon na kami dito. Ano mutaon? Magtaon na ba? Magtuig na. Kadi ba ganun kanang tawag aling tayo nagalog? Pag tanag, magtuig na may diris Manila. Usay tinagalog magtuig. Kaya na po dyan kayo ba mutaon? Mutaon na kami dito, mutaon. Ay, unsang tuiga na abot ang mga apostoles sa Amerika rin sa ngayawan sa Ellen Goodwhite kamato mo apostoles. Wala talaga. Ang bagay Wala talaga, bro. Kabaw. Nangangkams na maingon ka na may connection sa mga apostoles. Kaya biya palandaan pagkrisapa naman mo. Putol naman mo. May taon-taon pa. Ilang taon ka na dyan? Magtuig na ko. Ag interview. Anong magtuig? Naman si kauban nga Bisaya nga kabaw po Tagalog. Mutaon. Mutaon na kami dito. Ay, aba kong nakapakinig ako ng araw sa... Ay, aba ko na. Ako'y nakapakinig ng araw. Tinanggap ko sa ibang bansa. Doon lang pala ang aral. Na nakarating. Ay, altos na kagatiwiran. Gudere, sa Pilipinas. Brad, sa Pilipinas, Brad. Kano saan naabot ang 70 Adventist Gikag Amerika padulong sa Pilipinas? Usa tuiga na. Di ko yan kailangan yan. Hindi. May pagkatuloy ko ka na pa history, bro, Eugene. Mutaon ka na ba dyan? Mga history ninyo, mga tamper, sabi dito Butlog, mutaon ka na ba dyan? Ilang taon-taon ang binabanggit dyan. Kasi ba't ko tumata? Kung may mga taon ang sinabi ni Cristo. Sumala sa imong naibalan. Unsang tuiga man? Unsang tuiga na? Si Pastor Bacalaris lang harap ang ano mo, tanongin mo. Anong nangutangan mo Pastor Bacala? Ari kas imo kay ikaw may bisita na ko dire. Nang ba si Pastor Bacalaris ko pangutanon? Ipamubuon sa Bacalaris gapon. Ipamubuon sa to. Sa akin lang nalaman. Yun lang ang ano ko. Gipangsudlan sa Brad, imong Bacalaris gapon gipangsudlan og yanong Katoliko loy kayo naglantaw ko. Nadakpan ka na gaya bro, nadakpan yan. Sige, pero alang isa to pre. Pagkadugan, mingon kita nga, wala gali Aramaic, wala gali Latin. Kami angkor siya away sa top sa Isunod. Butlog, anong taon, tinagalogon ako ha, anong taon ng 70 Adventist umabot dito sa Pinas galing Amerika? Mo taon? Sa mga kwan, sa mga may mga taon-taon, Bacalaris na lang ang sasagot dyan. Mutaon na mo? Si Bacalaris lang ang ano yung may dapat sasagot dyan. Ikaw man. Si Bacalaris, wala ko niya pasulagabot. Mutaon na ba mo dito? Bakit i-question ba ninyo si Cristo na siya ang nagsabi na wala namang tao? Tagalog ta. Anong taon na kayo dito? Mutaon na kayo dito? Ito sa nagtrabaho ako. Brad, Bro. Maputbol ka nil. Saksi mo ha? Dahil sa Badista nga way kalibutan ng Santuiga. Di po sa mutugag mutaon na ba sa dili?